Sa mga papier. So ngayon, mag-unboxing tayo ng Makita na impact wrench. Ito. So ito, nabili ko sa Shopee nung payday sale. Ito. Ayan, for 2,400 pesos. Ngayon, testing natin kung okay ba siya. Kung kaya niyang tanggalin yung panggilid ng motor ko, kung kaya niyang tanggalin yung mga nut ko, kung saan ko siya gagamitin. Tingnan natin kung malakas. So, disclaimer lang. Impact wrench na to, clone lang siya or copy na original na Makita brand. So, tingnan natin kung ano. Okay naman. Ayan, so quick unboxing lang tayo. Kung ano yung laman nung package. Ayan, so kasama dalawang lithium ion na 48 volts. Battery, dalawa. Tapos, ito yung strap para dito. So, hindi ko na gusto nakakabit yan, pero may strap eh. Ayan, strap. Tapos, yung charger. Ayan. May LED indicator kung nag-charge or full. Yung pula, syempre, charging. Ayan. May instruction. Yung green, full charge na. Okay. Tapos, yung pinaka impact wrench nya. Ayan. So, sa unang test natin, test natin dito yung battery, kung legit ba yung 48 volts. Ito kasi parang nagdududa ako kung 48 volts nga ito. Ngayon, test din natin yung impact wrench kung variable speed tong trigger. Ito. Ayan. Test din natin yung torque nya. Ito. So, may actual test tayo sa mga nut doon sa motor. Ayan. And finally, babaklasin natin to. Tingnan natin kung ano yung itsura ng loob. Okay? Ayan. So, unang test muna natin yung battery.
And so ngayon susubukan natin sa panggilid, no? So baklasin muna natin itong mga nut na to. Ito, nakaset siya sa small mode din. Small mode lang tapos reverse. So kahit anong pindot mo, isang quick lang. So kahit anong pindot mo, isang quick burst lang siya eh. Ang luwag ng mga maliliit na bolt para hindi ka masobrahan. So luwagan natin. Gamitan ko na extender. Hindi abot eh. So yun lang. Hanggang na lahat ng bolt. Pwede ba nangyari sa small to ito? Kung makikita nyo. Tapos cambio natin sa ayan, i-off natin yung small para continuous. So dito mas kontrolado na yung speed eh. Ayan. Try naman natin dito dun sa nut ng pulley kung maluluwagan. So para dito kailangan nyo ng size 22 na socket. Ayan, size 22 para dito. So tanggalin natin. Yan, tanggal. So yan, tanggalin nyo yung nut kaya-kaya. So tanggalin naman natin yung dito sa torque drive, size 19. Size 19 yan, para sa torque drive. Yan, tanggal. So yung mga papi, ano, so nakita naman natin kaya-kaya nyo tanggalin pagka panggilid lang. Hindi ko pa siya nasubukan dito sa mga ano eh, sa nut dito sa likod. Pero yung sa harap, kaya-kaya niya tanggalin yung nut, okay lang, kaya niya. Ngayon, hindi pa natin i-testing ito, yung size 39, yung para dun sa torque drive. So susubukan natin kalasin, kaso kailangan kasi na-extender nito eh. So kalasin muna natin, tingnan natin kung madali lang siyang kalasin gamit to. Ayan, so ayun yung torque drive ko. Kaso obligado ako mag-extender dito kasi hindi niya abot. Yeah. Shoot. Pigilan na lang natin para panuwan. Tama. Oh yan, kumalas na. Hindi natin pwede isagad kasi nga tuturit sa atin yung spring. Baka tumurit sa atin. Teka. Yan, sinasabi ko. So sa pahigpit, ganun lang din. Kaso didiinan mo na lang. So yan, kaya-kaya niya kalasin yung buong panggilid ng motor ko. Tingnan natin kung ano yung laman sa loob. Okay?